Okay mga lods, ito yung nasa harapan nyo ngayon. Ito yung inassemble natin na ECS PHENOM. So kung matitignan nyo dito sa ating channel, sa aking channel, nandito yung ating yung ginawang USB na Windows 7 32-bit. So ito siya. So sabi ko, bago kayo magsimulang mag-assemble, kumuha muna kayo nito. Ito, nung ating Windows 7 64-bit bootable na version 2020. So pagtapos ko niyan gawa ng video, ito naman yung ating bibili tayo sa online. So ito siya. Ayan yung buying cheapest PC part. So dito makikita nyo, ito yung mga binili natin. So dito makikita nyo yung binili natin na AM2 motherboard na ECS na meron siyang kasamang processor na PHENOM 8450 na triple core. So ito yung ating memory naman na DDR2 na 4GB 800 MHz. So nabili lang natin siya ng 370. So ngayon dito naman sa atin, pakikita ko naman sa inyo yung ating specs para makita nyo. So ayan ang ginagamit natin, yung ating ECS na mayroong PHENOM na triple core. Yan po ang nakalagay, tapos 4GB RAM. So yan yung binili natin dun sa kay Shopee. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga larong gagamitin natin dyan. Ang patatakboy natin ito kasi itong mga nakalagay dito na icon, ito yung napapatakbo nya, yung prototype, Crossfire, Call of Duty, GTA San Andreas, GTA Vice, etong isa GTA 4, Roblox, Valorant, Rules of Survival, at marami pang iba na pwedeng patakboyin itong PC na to. So ang gamit natin ay AM2 DDR2 socket 667 na naka 4GB RAM. Tapos andyan sa screen makikita nyo ang gamit nating video card is GT 420. So yan yung pinakamababa kasi wala akong mahanap na 98 GT na naka 1GB. So mas pinili ko yung GT 420. So yung mga ibang yan na nakasulat dyan, yan yung mga magagandang gamitin na mura lang, katulad ng GT 620, GTS 250 1GB na 128-bit, itong GT 450 na 1GB na 128-bit din, at yung ating GTX 550 Ti na pinakamura na ngayon na naka 1GB na 192-bit. So ayan po. Tapos pagtapos na ito, pakikita ko sa inyo yung mga laro. Ang patatakboy natin is Roblox, GTA 4, mga medyo mataas dito, Crossfire, Rules of Survival. Siyempre yung pinakahihintay nyo na kayang patakboy ng inassemble ko, ito yung Valorant. Kaya
money that I don't accept.